And we will ask all of our affected colleagues to collect their personal items and report to the admin office immediately with their estimates. Na. Oh. May sako ka? Hindi, okay dyan. Yan. Ano ko yung isama ko sa vlog yung tanggalan. Huwag ko namin sabaw. Hindi naman ako matanggal. Ta. Lupit ng proseso kasi. Ay, Swerte ko. trilogy no. Wala kang katumbang. Ah. Tabako na naman ah. Hindi naman sabi mo sa process ng tanggalan eh. Ha, hindi ko papakita mukha mo. Yung ano to eh. Yung kaya yung dalawa di. Tama mo. Hindi ka nga pala nag-4 no. Likod taas ang harap. Ay, alas 7. Ah, tapos na ang tanggalan sa S2. Wala na si Albine. Si Ian. Saka si... Basta dalawa lang yung close eh. Hindi naman close sa akin eh. Malungkot. Nakaka-stress. Si ano to ah? Si Gerson oh. Si Gerson ba to? Ayun oh. Susundo ata. Ayos yan. Ilang buwan na yan? 3 years na. Okay na yan. Malapit na pumutok yan. Kain. Galing din ng ano mo di yung prediction mo na no? Yung bakit kaya 2013 madalas ang natatanggal no? Oo nga no, panay 2013 no? Albine, si Proy. Dami, sila Mark. Sila Mark. Panay 2013 din yun eh. Sila Robby, sila Makoy. Sumpa eh no? Sumpa yung 2013 ah. Dapat pag tinanong ko, kailan ka na hire? 2012 plus 1. Saan din sa napasama no? Multi-skilled na eh no? Nadali pa no? Wala pang 1 taon sa tanggalan last year ah. Yung ano doon, yung sabi ni Timothy na parang may third wave pa no? Possible no? Pag pinag-merge yung ano natin, area natin, ako na yung pang third wave. Ako na yung nasa laylayan nun eh. Na-save daw yung 37. 137 talaga na. 137. Yung 38 ata ililipat sa industrial no? Para mag-support. Sa atin wala naman. Mag-i-inload. Kasi marami tayong load. Oo nga eh. Saka pag nalipat doon, kasama mo si madam no? Maganda yung mga binibentang bike parts dyan. Paano sabi? Check mo lang. Laging hinihintuan nga ng mga bike eh. Bisig nagbabike. Variety Ventures. Meron kasi silang submit eh. Yun ang doon. The submit. Mga ano eh, pa... Kung saan. Yan. Kaya ako nag-i-stop dyan eh.